Kaso wala tayong magagawa. Yan yung gusto ng mga magulang mo. Pero promise, Jude, kapag nakapagtapos agad ako ng pag-aaral, babalik agad ako dito, ha? Babalikan kita. Basta i-promise mo, huwag kang hahanap ng iba, ha? Itutuloy natin yung relasyon natin. Oo. Hihintayin kita. Kahit anong mangyari, hihintayin kita hanggang sa makabalik ka. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Maraming salamat sa pagsama mo sa akin sa National Library, Hana. Salamat din, tinutulungan mo ko sa mga school research ko. Wala yun. Basta matulungan kita dyan at para matupad mo na yung mga promise mo. Ha? Anong promise? Magde-date tayo. Yun lang pala. Teka, treat mo pa rin ba? Ikaw na, di ba? Ay, oo nga pala. O sige, tara na. Teka, ganun na lang yun? Ha? Ano na naman problema? Wala naman. Kaso nga lang, wala man lang thank you na may kiss. Ay, nako. Ikaw talaga? O, ito na. Pa-baby ka eh, no? Gusto ko kiss sabay hug. Hoy, ano? Bastos mo nito. Adik ka. Sabi ko, kiss sabay hug. Tara na nga, dami mo kalokohan eh. Oh, saan ka naman galing? Kasama mo naman yung boyfriend mong Yagit. Dad naman, huwag naman po kayong ganun kay Jude. Mabait naman po yung tao eh. Oo nga, mabait nga siya. Pero minsan ikaw nang nahututan, di ba? Tama ba ako? Daddy, hindi niya naman po ako hinuhututan o kahit ano. Usapan po talaga namin na alternate kami sa panlilibre para hindi po kami maubusan ng allowance. Galing din ng boyfriend mo eh. No? Dapat obligasyon niya yung panlilibre sa'yo. Hindi ganyan. Dad, sana naman po intindihin mo din siya. Dahil hindi naman ganun kalaki yung allowance niya po eh. Okay, magpakasaya ka na ngayon, Lauren. Dahil ilang buwan na lang after ng graduation mo ng high school, aalis na tayo dito. Dad, sabihin mo kay Mami na maiiwan na lang po ako dito sa Pinas. Ayoko po sa US. Please, Dad. Hindi kita mapapagbigyan sa gusto mo. Mamaya kung ano pa mangyari sa'yo kapag ikaw lang nandito. Kapag wala na kami, sure yun. Palagi na kayong magkasama niya ng boyfriend mo. Dad, maniwala po kayo. Hindi kagaya ng iniisip niyo si Jude, Dad. Well, kahit ganun man o hindi ang boyfriend mo, whether you like it or not, sasama ka sa amin sa US. Oh, bakit parang malungkot ka? May problema ba? Han, talagang tuloy na yung pag-alis namin papuntang US after graduation eh. Hindi ba talaga pumayag ang daddy mo na may iwan ka dito? Hindi eh, ayaw niya talaga eh. At saka ayos na yung papers ko, talagang hinihintay ko na lang yung araw ng graduation natin. Nalulungkot ako kasi magkakalayo na tayo. Hindi ka na ba babalik dito? Hindi na talaga eh. Siguro, dadalaw-dalaw na lang ako tapos babalik din dun. Pwede naman yata kitang tawagan eh. Basta kahit anong mangyari, dapat hindi tayo mawalan ng komunikasyon. Kahit anong mangyari, dapat tayo pa din ha. Oo, Jude. Tatawagan na lang kita palagi pag nasa US na ako, ha? Palagi mo bubuksan yung cellphone mo, ha? Oo naman. Palagi ako maghihintay. Tandaan mo, kahit magkalayo tayo,
Hindi kukupas ng pagmamahal ko sa'yo. Pangako yan. Ikaw talaga, binubola mo na naman ako. Hindi pambobola yun. Pero sa totoo lang, nalulungkot na ako. Kasi hindi natin alam pwede mangyari sa'yo, lalo na sobrang kontra yung daddy mo sa relasyon natin. Han, basta magtiwala lang tayo sa isa't isa. Kahit anong mangyari, walang iwanan, ha? Salamat, Lauren. I love you. I love you too, Jude. Congratulations, Lauren. Siguro, ito na yung pagkakataong kailangan magpaalam. Ano ka ba? May 1 linggo pa tayo para ma-enjoy yung pagsasama natin. At saka alam mo, pinayagan ako ni Daddy na makasama ka sa 1 week na yun. Talaga? Parang nag-iba yata ang ihip ng hangin ah. Hindi nag-iba ang ihip ng hangin. Pinagbibigyan ko lang ang anak ko para makasama ka. Dahil aalis na kami next week. Pasensya po. Alam ko naman kasing ayaw niyo po sa akin kaya nagulat ako. Lauren, Po. kakausapin ko lang si Jude saglit. Okay, Daddy. Samantalahin mo nang makasama si Lauren, bata. Dahil huling linggo nyo na lang yan. Ayaw ko din sumama ang loob ng anak ko sa akin. Kaya sana pasayahin mo siya. Huwag po kayo mag-alala. Hindi ko po kayo bibiguin. At salamat po sa pagkakataong ito. Good. Sige na anak. Mag-date na kayo and enjoy. Daddy, thank you. You are the best dad. You're welcome, anak. Go, get some fun. Bye, Dad. Jude, ayoko umalis. Hindi ko kayang malayo sa'yo eh. Hindi ko kayang mawala ka sa tabi ko. Kahit ako naman eh. Kaso wala tayong magagawa. Yan yung gusto ng mga magulang mo. Pero promise, Jude, kapag nakapagtapos agad ako ng pag-aaral, babalik agad ako dito, ha? Babalikan kita. Basta i-promise mo, huwag kang hahanap ng iba, ha? Pangako, babalik ako dito. Itutuloy natin yung relasyon natin. Oo. Hihintayin kita. Kahit anong mangyari, hihintayin kita, Lauren. Ilalaan kong puso kong ito. Hihintayin kita hanggang sa makabalik ka. Basta yung cellphone mo, wag na wag mong papatayin na. Tatawag ako lagi, ha? Lauren, okay na ang lahat ng gamit mo? Ano, tara na? Dad, saglit lang po. Okay, bilisan nyo. Huwag kang mambababae, naku ka. Hindi ah. Naku ko talaga. Ikaw lang ang babaeng mahal ko. Pangako ko sa iyo yan. Saka maghihintay ako hanggang sa makabalik ka. Basta, palagi ka na lang mag-iingat doon ah. Ikaw rin, mag-ingat ka, ha? Oo. I love you. I love you, Jude. Bye. Lauren, Hello, Jude. salamat naman at nakatawag ka na. Alam mo bang miss na kita? Nakakalungkot pala kapag hindi na kita kasama. Pasensya ka na kung natagalan ako bago makatawag ah. Nalulungkot na nga din ako dito eh. Bakit nga natagalan ka? Jude, ang ganda pala dito no? Ang saya-saya at saka... Hindi mo na nasagot yung tanong ko. Bakit ang tagal mo bago nakatawag? Jude, sorry na. Kasi naghanap pa ako dito kung saan makakabili ng prepaid na SIM card. Ang mahal kasi ng charge kapag gumamit ako ng international call sa plan. Baka malaman pa ni Daddy, mapagalitan pa ako. Okay lang. Mukhang enjoy ka na dyan ah. Oo, enjoy na talaga. Pero wag kang mag-alala. Hindi pa rin naman kita nakakalimutan eh. Sana nga, Lauren. Kung alam mo lang kung gaano kita ka-miss. Hinahanap-hanap ko yung pagiging sweet mo. Pagiging malambing mo. Isang buwan pa lang nakakaraan pero parang ang tagal na ng panahong hindi kita nakakausap. Huwag ka nang malungkot.
Promise, Jude, tatawag lang ako palagi ngayong meron na akong prepaid SIM, ha? Sige, I love you. I love... Naubos na yata ang pantawag. O kuya, parang malungkot ka. Anong problema? Tumawag si Lauren. Ayun naman pali. Bakit ka malungkot? Saglit lang kami kasi nagkausap. Sa tinagal-tagal niyang nawala, ganun lang kabilis kaming nagkausap. Sa bagay, 1 month na pala siyang wala, no? Tapos ngayon, saglit lang kayo nagkakausap? At saka yung pinakaiinisan ko, parang nag-i-enjoy siya ngayon doon. Para bang hindi ko ramdam na nalulungkot din siya. Kasi ang bunga niya kagad ang ganda daw sa US. Ano ka ba kuya? Siyempre US yun eh. Ikaw ba naman pumunta doon? Baka ganun din reaction mo. Pagbibigyan ko siya ngayon. Kapag natagalan na naman bago siya tumawag, bahala na siya. Hello? Jude! Jude, sorry kung ngayon lang ako nakatawag ulit, ha? Sobrang busy ko sa school, eh. Sabi mo palagi kang tatawag. Ano nangyari dun sa pangako mo? 3 months bago ka makatawag ulit? Pasensya ka na, Jude. Marami talaga akong ginagawa, eh. Medyo iba kasi yung pag-aaral dito. Sobrang busy. Sana hindi ka nangako. Hintay pa ako ng hintay. Yun pala, 1 buwan pa ulit ang makakalipas para makausap kita. Sorry na talaga. Sana naman maintindihan mo ko. Hindi kita maintindihan, Lauren. Sana man lang kahit sandaling oras mabigyan mo ako. Kahit twice a month sana tumawag ka. Buisit. Jude, huwag ka naman magalit. Jude, please. Wala naman ako magagawa kasi busy talaga dito, eh. Sorry na. At saka ang mahal ng prepaid load na gagamitin para makatawag dyan, eh. Jude, please, kalma ka na. Minsan na nga lang tayo nakakapag-usap to sa awayan mo pa ako. Anak, bakit ka umiiyak? Bakit? Sinong kausap mo? Dad, wala po. Wala po. Akin na nga yan. Hello? Hello? Sino to? Ako po. Ikaw na naman? Bakit? Ano na naman ang kailangan mo sa anak ko? Gusto ko lang po makausap si Lauren. Gusto makausap? Bakit umiiyak si Lauren ngayon? Lauren, inaano ka nitong si Jude? Dad, wala po. Namimiss ko lang po siya, Dad. Ano yung sinasabi mong huwag ka nang magalit, Jude? Please, ano yun? Wala, Dad. Wala. Umiiyak ka at nagsusuri sa taong to nang walang dahilan. Huwag niyo na akong lokohin, Lauren. Ang mga ganitong lalaking inaaway-away ka, dapat ay iniiwan mo na. Hoy, Jude, simula ngayon, tigilan mo na ang anak ko at huwag na huwag ka nang tatawag dito. Wala ka na rin mapapala kay Lauren dahil hindi ko na siya papabalikin dyan. Consider this break-up, bye. Dad! Simula ngayon, Lauren, puputulin mo na ang komunikasyon mo dyan sa lalaking yan. Parang ikaw pang ina-under-under niya. Kapag hindi ka nakatawag, aawayin ka niya. Hindi naman yata pwedeng ganun, ha? Dad, baka nagtampo lang siya. Dad, bigyan naman natin ng chance. Listen, ang mga ganyang lalaki, dapat hindi mo iniiyakan yun. Marami ka pang makikilalang mas higit dito sa US. Believe me, makakakita ka pa. Mag-move on ka na sa kanya. But Dad... No buts. Para sa'yo lang to. Kaya sundin mo ko. Kuya, okay ka lang? Napapansin ko parang napakalungkot mo eh. May problema na naman ba kayo ni Ate Lauren? Wala kaming problema. Bakit ganyan yung itsura mo? Ang lungkot-lungkot mo. Wala kang kagana-gana. Ilang buwan na kasi kaming hindi nakapag-usap ni Lauren eh. Ha? Nag-away na naman ba kayo? Hindi. Nalaman ng tatay niya yung pag-aaway namin. Tapos, kinausap akong tigilan ko na si Lauren. Pagkatapos nun, hindi na tumawag si Lauren. Wala na akong balita sa kanya. Kung ikaw kaya tumawag sa number niya? Wala na. Nagpalit na ng number si Lauren. Ay,
Ay, naku kuya. Kontra talaga sa love story niyo ni Ate Lauren yung mga magulang niya, no? Yun nga eh. Yan pa mang nandito pa sila. Palagi na lang akong minamata ng tatay niya. Ay, nakakainis talaga. Paano yan kuya? Paano na kayo makakapag-usap ni Ate Lauren yan? Wala na. Kaya nga, nalulungkot ako ngayon kasi hindi ko na alam kung anong gagawin para makausap siya eh. Pero kahit ganun, naniniwala akong tutuparin niya yung pangako niyang kami pa rin hanggang sa pagbalik niya dito. Na ako pa din ang mamahalin niya kahit anong mangyari. Yun na lang pinanghahawakan ko. Sana naman kuya, kagaya ng iniisip mo yung mangyari, no? Kaya lang, minsan kasi kung ano yung ine-expect natin, kabaliktaran yung nangyayari, di ba? Bahala na, Jane. Basta ako, hindi ako maghahanap ng iba. Hihintayin ko yung pagbabalik niya dito. Dahil pinanghahawakan ko yung mga sinabi niya. Sino yan? Sandali lang. Jude? Lauren, ikaw ba yan? Tika, bitiwan mo muna ako. Ang higpit ng yakap mo. Sorry. Wow, ang ganda mo, Lauren. God, mas lalo kang gumanda. Mas lalo kong nahiya sa'yo ngayon. Pero may sasabihin. Bakit mo kayo nalikan? Ayaw mo ba? Alam mo bang miss na miss kita, Lauren? Mahal pa din kita. At nagpapasalamat ako muli kang bumalik dito. Akala ko nga hindi ka na babalik dito eh. Sige na, kalimutan mo muna yun. Halika magbihis ka, alis tayo. At mag-uusap. Sigurado ka? Lalabas tayo? Oo, marami tayong kailangan pag-usap. Sige, wait lang. Magbibihis lang ako. Jude, kamusta ka na? Ayos na ayos at masaya dahil bumalik ka na. Sabi na nga ba't tutuparin mo yung pangako mo eh. Talaga bang hindi ka naghanap ng ibang babae? Oo, at yun ang masasabi kong may pagmamalaki ko sa'yo. Ganun ba? Alam mo ba yung sinabi mo bago ka umalis nun? Yun yung pinanghahawakan ko para hindi humanap ng iba. At dahil mahal na mahal kita, tiniis ko yung pangungulila ko sa'yo para lang sa pagkakataong ito. Para sa pagbabalik mo. Ginawa mo talaga yun? Oo. Kaya nga nagpapasalamat ako sa'yo kasi binalikan mo ako. Kaya sana, mag-umpisa tayo ulit. Sana hindi mo na ako iwan. Hindi ko alam yung sasabihin ko eh. Hindi mo na kailangang sabihin. Dahil alam ko namang mahal mo pa din ako. I love you, Lauren. I love you too, Jude. I love you. Lito. Anong mali? Dapat hindi natin ito ginawa. Hindi kita maintindihan, Lauren. Teka, ano bang sinasabi mo? Hindi. Dapat hindi na ako bumalik dito. Dapat hindi na ako nakipagkita sa'yo. Teka, ano bang sinasabi mo? Anong mali? Tayo naman anong mali doon? At saka nasa tamang edad na tayo. Anong mali kung may nangyari sa atin ngayon? Hindi mo ako maintindihan. Talagang hindi kita maintindihan. Ano bang problema? Chitsuro. Sorry, hindi na kita pwedeng balikan. Bakit, Lauren, please? Paintindi mo sa akin. Jude, may asawa na ako. Lauren, please. Huwag ka naman magbiro ng ganyan. May asawa at anak na ako. Hindi ako nagbibiro. Please, Lauren, huwag ka magbiro ng ganyan, ha? Hindi nakakatuwa. Lauren, please, bawiin mo. Hindi ako nagbibiro.
Ano to? Bakit may nangyari sa atin ngayon, ha? Hindi ko alam, Judy. Nanariwa kasi lahat-lahat ng nararamdaman ko sa'yo nang makita at mayakap kita. Kaya lang, Jude, sorry, hindi talaga pwede. May pamilya na ako sa States. Ang totoong pakay ko lang talaga sabihin ko sa'yo yun. Pero wala na unahan ako ng nararamdaman ko sa'yo Jude, sorry. Sige. Kung totoo nga yung sinasabi mo sa akin, ipakita mo ang ebidensya para matahimik ako, please. Sorry. Lawrence Stevenson. Lawrence Stevenson. Search mo sa FB. Makikita mo lahat. Alis na ako, Jude. Ayoko na madagdagan yung kasalanan ko sa pamilya ko. Kuya, bakit ka umiinom mag-isa? Ano naman ba ang problema? Hindi ba kakikita niyo lang ni Ate Loren kanina? Bakit parang problemado yung itsura mo ngayon? Nag-away ba kayo? Di ba dapat pasaya ka ngayon dahil sa mga nangyari, kuya? Sa totoo lang, Jade. May pamilya na si Loren. Ha? Jade, ang unfair niya. Sabi niya, kahit anong mangyari kami pa din. Sabi niya, hindi niya ako iiwan. Ano yung ginawa niyong date nung mga nakaraang araw? Hindi niya daw alam. Nakalimutan niya daw na may asawa siya. Ha? Na magkita kami ulit. Ano? Para saan pa yung pagpunta niya dito? Gusto niya lang daw talaga magpaalam sa akin. Kaso nga lang daw, tila nahulog siya ulit sa akin. Kakainis naman siya. Ano yun, parang pinaasa ka lang niya, ganun? Pero Jade, siguro hayaan na lang natin siya. Hindi, kuya. Ano yun? Nagpunta siya dito para landiin ka niya for one last time? Kalukuhan niya na. Minahon ka. Wala na tayong magagawa doon kundi tanggapin yung mga pangyayari. Ganun talaga siguro. Hindi talaga kami para sa isa't isa. Sino yan? Ate Loren? Anong ginagawa mo dito? Ang kapal naman ng mukha mo para magpakita pa dito, no? Jade, hindi ako nagpunta dito para makipag-away. Asan yung kuya mo? Loren, bakit nandito ka pa? Jude, gusto ko lang magpaalam. At gusto ko sanang humingi din ng tawad sa nangyari. Jude, sa totoo lang mahal talaga kita pero hindi na talaga pwede. Naiintindihan ko naman, Loren. Okay na yun. Tanggap ko na yung nangyari. Di man tayo nagkatuluyan. Pero nagpapasalamat ako dahil naging isa ka sa pinakamagandang alaala sa buhay ko. Jude, sorry Sorry, hindi ko natupad yung promise ko sa'yo na tayo pa din. Ako yung naghanap ng iba. Kaya dapat ako yung sisihin. Jude, sorry. Ayos na ang lahat, Loren. Tanggap ko na. Hindi talaga tayo para sa isa't isa. Sana maging maligaya kayo ng pamilya mo. At palagi ka mag-ingat. Dahil mahal na mahal pa din kita. Mahal din kita, Jude. Mahal din kita. Ang
Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.